Hello, so this is the first lesson for Abstract Algebra 2. I'm going to be your teacher. I am John Patrick Santamaria. Um, of course, bago kayo nakarating ng Abstract Algebra 2, nakalagpas na tayo o napag-aralan na natin yung Abstract Algebra 1, di ba? Sa Abstract Algebra 1, mainly, nag-aralan natin yung mga tinatawag nating groups. Ang groups ay abstraction or is an abstract place where we can be able to describe the different symmetries that of objects that we can find in nature or anywhere, no? Tungkol sa mga symmetries. Ang abstract algebra 2 ay continuation. So, dapat meron pa rin kayong, alam nyo pa rin yung mga basic examples ng groups. Kasi ang pag-aaralan natin dito ay mga natural extensions ng groups. Pero kung tatanungin nyo kung tungkol saan ang abstract algebra 2, so dalawang abstract algebra, ito yung mas mukhang algebra. Kasi sa abstract algebra 2, pag-aaralan natin yung mga polynomials, tsaka yung mga roots nila. Di ba pinag-aaralan nyo yun nung simula ng high school? Of course, ang una natin gagawin, just like in any abstract algebra course, maglalay tayo ng tamang lugar or platform or setting para sa pag-aaral ng polynomials. Ito nga yung mga tinatawag nating rings and fields. Yung mga polynomials, they will form a structure called rings at yung mga roots nila, karaniwan, ay nandoon sa isang field tinatawag. Okay, so let us start. So, sa lesson na ito, cover natin yung mga rings at saka mga fields. Yung lesson na ito ay may 5 sections. Mag-start tayo sa introduction. Maybe this is just a recall, and then the definition of a ring, and then magbibigay tayo ng maraming examples. Ito yung mga examples na kaaralan natin sa mga susunod na lesson. And then, mag-establish tayo ng mga basic properties ng rings. And then, afterwards, pag-aaralan natin yung mga fields. Ang mga fields ay, well, special examples ng mga rings. Rings lang din sila na may special property. And then, pag-aaralan natin how we can combine two rings to form a new type of ring using yung tinatawag nating direct sum. So, for the introduction, magre-recall muna tayo kung ano yung sabihin ng group. So, a group is just a set G with an operation plus on G that satisfies 3 actions. Naalala nyo ba? Now, in this case, ang ginagamit kong operation or symbol for the operation ay plus. Kasi sa ring theory, we will be dealing with a lot of additive groups. Now, yung operation of plus, it may not be the addition that, basta isa siyang generic na operation. But we will consider it as an additive operation. So, para maging group, dapat unang-una, yung operation yan ay associative. Yan yung meaning ng associativity, no? Familiar kayo dyan. Pangalawa, dapat yung group ay may identity element na tinatawag. Sa case na ito, yung identity element ay i-denote natin as 0 kasi additive na yung group natin. And by 0, we mean that any element combined with it, i-absorb lang niya yung 0. So parang a plus 0, magiging a lang kahit na ano yung a doon sa set. Pangatlo, para makompleto yung pagiging group, dapat lahat ng element ay may inverse under the operation. Ano yung sabihin ng inverse? Dapat lahat ng element may makakapartner na usually sa isang additive group, dinidenote natin as minus a, such that pag inad mo sila together, they will result to a sum of 0. Okay? Now, kung mapapansin nyo, hindi required na ang operation ng isang group ay commutative, pero hindi naman yan pinagbabawal.
If in case that the operation is commutative, we will say that the group is abelian. So, punta na tayo sa main object natin, yung tinatawag natin ring. So, ito yung definition ng ring. Kagaya ng group, ang ring ay set lang naman na may mga operations. Pero ang pinagkaiba ng ring sa isang group, mainly, ang ring meron siyang dalawang magkaibang operation. Yung isa i-denote natin by plus, yung isa i-denote natin by dot. Now, to distinguish the two, yung plus, tawagin natin addition, at yung data tawagin natin multiplication. Now, ano yung mga kailangan para maging ring yung ordered triple na ito? Well, meron ding tatlong axioms for a ring. Actually, marami. Kasi when you look at the first axiom, dapat under the operation addition, dapat yung R ay bumubuo ng abelian group. So, yung abelian group, yan yung pinag-aralan natin nung nakaraang slide, di ba? Ito. Dapat yung multiplication required na associative, minimum requirement ang associativity for both of the operation. Now, kung ang addition ay necessarily commutative, yung multiplication hindi necessarily commutative. Makikita nyo naman. At yung pangatlo, ito yung interaction ng dalawang operation. Paano pag nagsabay or nagsama yung addition at multiplication? So, dapat daw, yung multiplication nag-distribute over addition. Sa elementary mathematics, ito yung tinatawag natin distributive property. So, dapat for all A, B, and C in R, dapat ang A times B plus C ay equal sa A times B plus A times C. On the other hand, dahil nga hindi necessarily commutative ang multiplication, kailangan natin i-consider yung case ng A plus B times C. So, dapat mag-equal siya sa A times C plus B times C. So, makikita nyo parang nag-distribute ng ganon. Diba? Ito yung mga napag-aralan natin ng elementary algebra. Ayun na nga. Dapat yung addition, yung plus, tatawagin natin addition, yung dot, tatawagin natin multiplication, respectively. Yung additive identity na dinidenote natin by 0, ay tatawagin natin 0. So, siya yung tinatawag na 0 of the ring. Kung malinaw naman, kung anong ibig sabihin ng multiplication natin, we will just write AB in place of A dot B. Juxtaposition ang tawag dito, di ba? Alright, so what are the elementary examples? Now, ililista ko dito yung mga examples na karaniwan na makikita nyo sa buong semester. In fact, yung iba't iba pang examples natin na pag-aaralan, i-derive lang din natin mula sa kanila. Of course, ang una sa mga examples ay yung mga tinatawag nating ring of numbers or mga number rings. So, una sa lahat, syempre yung pinaka-mother na number set, yung set C of complex numbers. Hindi ko na i-check isa-isa, but you can see that why they are examples of ring. For example, yung C, kasi yung C ay additive, abelian group under addition. Yung multiplication naman niya, pangalawa, ay associative. Alam naman natin na nag-hold ang distributive property ng multiplication over addition sa complex numbers. Ganon din naman sa R, ganon din naman sa Q. Yung R yung mga real numbers, yung Q yung mga rational numbers. And in fact, even sa mga integers, nag-hold yung tatlong axioms na nilista natin. You can just check one by one. In fact, to be even more specific, when you consider the set 2Z, ano ang ibig sabihin ng 2Z? Well, yung set na 2Z, by the way, ang laman niyan, yung mga elements of the form 2 times K, where K is an integer. Correct? So, how do you describe the elements of 2Z? Sila yung mga tinatawag na natin even integers. Sila rin ay bumubuo ng
ring. Kasi ang sum ng dalawang even integers, even. Ang product ng dalawang even integers ay even. So, yung natural addition and multiplication are binary operations on this set. Tapos yung mga properties like associativity and so on, minamana lang niya from the mother operation. Kasi lahat naman sila nanggaling lang sa C, sa set of complex numbers. Alright, next example. Ito familiar kayo, no? Ito yung clock arithmetic natin or yung modulo arithmetic. So for an integer n greater than 1, the set z sub n, dinidenote natin ito as z sub n, ang laman yan from 0 up to n minus 1, ang tawag natin sa kanila yung mga integers modulo n, they form a ring under addition mod n and multiplication mod n. Marunong pa ba kayo nun? So kapag sinabi natin for example na z sub 4, iniisip natin yung elements na 0, 1, 2, and 3. Parang imagine niyo yung orasan ulit. Nandito yung 0 o'clock, 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock. So kapag sinabi natin 2 plus 3, so kapag 2 o'clock, nandito tayo sa 2 o'clock. After 3 hours, 1, 2, 3, nandito ka na sa 1. Kaya 2 plus 3 in z sub 4 is equal to 1. Pero ang shortcut, di ba? Ina-add natin si 2 and 3 the usual way. So 2 plus 3 is 5. Then take the remainder when you divide by 4. The remainder is 1. That's why 2 plus 3 is 1. Similar to multiplication, kapag sinabi natin 2 times 3, may ibig sabihin ng 2 times 3? Well, 6. Kaya lang wala namang 6 doon sa z sub 4. So we divide that by 4, we will get the remainder. 6 divided by 4, the remainder is 2. That's why 2 times 3 is 2. Alala nyo ba to? Now, yung mga operations na ito, sinasatisfy nila yung mga actions for a ring. That's why yung z sub n are, yung mga z sub n's na yan, they are one of our basic examples. Next, the set of all polynomials in X with integer coefficients is a ring under the standard polynomial addition and polynomial multiplication. Ito na nga. Kasi nga, di ba sabi ko, pag-aaralan natin mga polynomials. In fact, if you consider only the polynomials with integer coefficients, so for example, yung 3x squared plus x minus 2, this is an element of z squared bracket x. Pero yung halimbawa, x squared plus 1 half, wala ito sa z square bracket x simply because yung 1 half ay hindi naman integer. Kailangan yung mga numerical coefficients o yung mga coefficients ng x at yung mga powers ng x, lahat sila integers. So yun lang ang laman ng z square bracket x. And generally, we could replace z by any other ring. For example, you could have q square bracket x. Ito naman yung mga ring ng polynomials na ang coefficients ay mga rational numbers. So, para lang ma-recall natin kung paano ginagawa yung polynomial addition tsaka polynomial multiplication, let's look at some example. So, let's say f of x is given, g of x is given as shown, find the sum and the product. So, paano ba tayo nag-add? Tapat-tapat lang. You just combine similar terms. Ganun natin ginagawa yan sa high school, di ba? So, parang ganito. Nakikita nyo ba? Ito yung f of x. Tinanggal ko lang yung mga plus. Hiniwalay-hiwalay ko lang yung mga signs. Ay, yung mga terms. Ito naman yung g of x. Tinapat ko yung x squared sa 2x squared because they are like terms or similar terms. Yung 1, katapat ko doon sa 1 kasi they are both constants. And then, i-add mo lang siya just like how you do it. 2x squared plus x squared. I'm sorry, this is wrong. Oh my gosh. So, this is 3x squared. 1 plus 1. Oh my god, this is wrong once again. This is 2.
So, kita nyo na mali, no? Mahirap kasi talagang mag-encode. 3, ito ay 2. Alright. How about the product? For multiplication, ginagamit natin yung tinatawag na distributive property. Pero meron tayong parang method na parang in tabular form. No? Makikita nyo, ito yung terms ng f of x. Ito naman yung mga terms ng g of x. Ang gagawin lang natin parang multiplication table. Ang baba, x squared times x cubed is x to the 5th. Diba? X squared times 2x squared is 2x to the 4th. X squared times negative 3x is minus 3x cubed. And so on. Gagawin natin siya even here, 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 and finally here. Kapag nalista na natin yung lahat ng mga possible na products, i-combine lang ulit natin yung mga similar terms. So, alin dyan ang mga similar terms? Halimbawa, ito, x cubed tsaka minus 3x cubed. Ang sum nila ay negative 2x cubed. Kaya makikita nyo may negative 2x cubed dito na sum. 2x squared plus x squared is 3x squared. And so on. So, wala na yatang ibang pair ng similar terms. Kaya ilista na lang natin sila isa-isa. So, your answer is a 5th degree polynomial. Next example. So, the set, naaalala nyo ba to? Ito yung, this should remind you of linear algebra. Diba? Ang linear algebra ay prerequisite ng course na ito. No? So, sa gitna ng course natin, maririnig nyo ulit yung mga vector spaces. Dapat ready kayo dyan. The set M2R of 2 by 2 matrices over the real numbers under addition and matrix multiplication ay bumubuo ng ring. So, pag may kulang dito, dapat ito yung nakalagay with entries from R. Yun yung silbi ng R na ito. Kita nyo ba? Yan. Marunong ba kayo mag-add? Ang addition, madali lang. Tapat-tapat. Diba? A plus E, A plus E, P, and F. Dito. C, G. I'm sorry, meron na namang error. There should be a G. And then, G, D, and H, dapat ito yung sum. Pag multiplication, marunong pa ba kayo ng multiplication? Dinadat natin yung rows by columns. So, parang row 1, kukunin mo yung dot product with the column 1. Yung A, B, G, lalagay mo siya sa 1, 1 position. And so on. Pero, may mas madali tayong paraan dyan, di ba? Tinuro ko sa inyo last semester. Lalagay nyo dito yung A, B, C, D. Lalagay nyo dito yung E, F, G, H. So, kaya alam nyo na ang product ay 2 by 2. 2 by 2. So, para malaman nyo ulit yung entries na nandito, kukunin mo yung dot neto, tsaka neto. Yun yung AE plus BG. Para malaman nyo naman yung entry na nandito, kukunin yung dot ng AB, tsaka ng FH. Ito yun. Para malaman nyo naman yung nandito, kukunin yung dot ng CD, tsaka ng EG. Ilagay nyo dito yung sagot. Dito. Finally, yung dot ng CD, tsaka ng FH, ito yung lalabas. My God, this is typo error again. Hindi, tama. CF plus TH. Ito yun. Okay? In fact, even when you do it, when you take the size of the matrices to an arbitrary n, totoo pa rin. Ring pa rin yan under the matrix multiplication. May tanong lang ako, ano yung zero nung ring na ito? Obviously, ang sagot dyan yung zero nung ring
ay yung tinatawag natin 0 n by n matrix, which is denoted by ON or 0n if you wish. Mga entries na ito lahat ay 0. Alala nyo? Okay. Ito, familiar din kayo dito. So, sa example na to, tuturuan kayo gumawa ng ring out of an arbitrary non-empty set and an existing ring. Kahit sinong ring. Gusto nyo mga real numbers, for example. So, let X be a non-empty set and R be a ring. Any ring with operations plus and times. Let Rx, babasahin ko yan ng Rx. Ang laman ng Rx ay mga real valued, not real valued, R-valued functions. Sabihin ng values nasa R. So that ang domain nila ay X. Okay? So, na-imagine nyo ba kung ano itsura ng ano yung laman ng mga Rx? Mahirap i-draw yung Rx kasi ang elements ay mga function. So, this is an abstract set. Hindi siya napipicture like the ring of real numbers. Pwede mo i-drawing by a straight line. No? Hindi siya katulad ng gano'n. We can only realize the elements of this ring kung mag-specify tayo ng actual na X at saka actual na R. Mamaya magbibigay ako sa inyo ng example. Now, yung set na Rx, ring din daw yun under pointwise addition at saka pointwise multiplication. Ano yung sabihin ng pointwise addition at pointwise multiplication? Ito yung tinatawag nyo na maliliit kayo na function addition at saka function multiplication. So, kapag may f and g ka, mga functions na ang domain ay x, ang range ay nasa R, yung f plus g, ano yun? Function din yun na ang domain ay x. Now, paano gumagana yung function na f plus g? Dapat dinadala ng f plus g si x sa sum ng f of x and g of x. Now, may I just emphasize here, no? Although, itong mga operations na to are parehas addition, but they don't mean the same thing. Yung plus na ito ay yung plus dito sa ring na ito sa Rx. However, itong plus na ito yung plus na nandoon sa R. Kasi alam nyo, yung f of x nakarating na yan sa R, di ba? Yung g of x nakarating na rin sa R. Kaya kapag yung plus na yun, ang context nun nandoon sa R. As if you're adding two elements from R. Meron nga akong picture dito sa kaliwa, kaya lang maliit. So, let me try to zoom for you. Okay, nakikita nyo ba? Yeah. So, you can imagine that this is the set X and this is the ring R. Yung line na lang, imagine niyo parang real number line, kaya yan R. Kaya yan ganyan. So, kapag kumuha ka ng arbitrary X dito sa big X, meron kang elements F at saka G no Rx, diba? So, si F, dadalhin niya yung X papunta sa F of X na nandoon sa R. Si G, ganun din naman. Dadalhin niyo yung X papunta sa isang point na G of X na nandoon sa R. Now, yung F of X tsaka yung G of X na to are elements of the ring R. So, therefore, you can add them. So, yung sum na itong dalawa, let us say ito, f of x plus g of x, siya yung point kung saan dinadala ng sum na f plus g yung point na x. And you should be able to do that kahit na i-move mo si x anywhere in x. Kaya nga ang tawag ay pointwise addition. Ang ganyan nyo. Okay, let's go back. How about yung yung multiplication? Ganun din naman. Instead of addition, i-multiply lang natin sila.
So, under these operations, bumubuo yan ng ring. Okay? Ano yung zero ng ring na ito? Well, yung zero ng ring na ito ay dapat function kasi ang elements ng ring mo ay mga functions. Ano kayang function ang nagbe-behave like zero? So, dapat kailangan, let's say, tawagin natin na zeta yung zero. So, dapat kapag inad ko si f, sa zeta ang lalabas ay f. So, ano dapat yung quality ng function na yan? Kung ilalagay nyo dito yung zeta, no? Ilalagay nyo yung zeta dyan. So, dapat itong side na ito maging equal sa, itong side na ito, dapat mag-equal sa f of x. Mangyayari yun kung yung zeta of x ay 0. 0 doon sa r. Kaya dapat yung 0 ng ring na ito ay isang function. Ang domain ay x kung saan yung image ng zeta on each x ay 0. Yung 0 na ito yung 0 ng r. And that must hold for all x in x. Did you understand? Okay. Na meron tayong additional na terminologies. Okay? Tinatawag natin. Now, remember, yung multiplication ay hindi required na commutative, pero again, hindi siya bawal. Kapag yung multiplication ng ring ay commutative, we will say that the ring itself is commutative. Ginagamit nating description yung word na commutative para doon sa buong R. Now, hindi rin required na may identity element under the multiplication. Pero hindi naman yun pinagbabawal. Kung meron man, tawag natin dun sa identity element for multiplication ay unity. So, 0 para doon sa addition. Kung meron mang identity para sa multiplication, tatawagin natin siyang unity of the ring. Ang property nun, kapag nag-multiply ka ng kahit na anong element dun sa unity na yon, which we will denote by 1, ang lalabas ay yung minultiply mo lang din, which is a. And that must hold for all a in the ring R. So for example, the number rings Z, Q, R, and C are commutative rings kasi yung multiplication of numbers natin ay commutative. In fact, all of these rings, yung Z, Q, R, and C, R, have unity. In fact, pare-parehas ang unity nila yung number na 1, right? However, as an example, yung ring na 2z, yung mga even integers, the ring of even integers, although it is a commutative ring, it doesn't have a unity. You cannot find an even integer which when multiplied to any other even integer, ang lalabas, let's say a, ang lalabas ay a. You cannot just find, kasi ang dapat na identity element naman talaga ay 1. Unfortunately, si 1 ay hindi naman even. Okay? Now, yung ring natin na z sub n, yung what do you call this? Yung addition mod n, multiplication mod n, yung integers mod n natin na ring. They form a commutative ring with unity. Ang unity nito ay yung element na 1. Ang multiplication naman ay commutative, so it can be considered a commutative ring with unity. How about the polynomials? Of course, it is also a commutative ring with unity, and the unity is the polynomial 1. On the other hand, the ring of 2 by 2 matrices is a non-commutative ring. Why? Well, napag-aralan natin sa algebra, di ba? Ang matrix multiplication is not commutative. There are cases where A times B is not the same as B times A. Pero, meron siyang unity. Di ba? Napag-aralan natin sa linear algebra, no? If you have any matrix A in this ring,
If A gets multiplied to I2, you'll just get A. Even when you multiply I2 on the left, you will still get A. So this is a linear algebra stuff. Okay? Alright, so let's consider this example. Kanina sabi ko, hindi mo marirealize yung elements ng Rx hanggang di ka nagbibigay ng particular example ng X at saka ng ring R. So let us consider the ring Z2X. So in this case, yung Z2, siya yung R, yung X is a set with two elements. Yung dalawang elements, let us denote that by A. Anong laman ng Z2X? According to the definition, mga functions na ang domain ay X. Dahil sa X ay may dalawa lang na laman, to specify an element, kailangan mo lang i-indicate kung saan mo dadalhin yung A, ano yung image ng A, at ano yung image ng B. At ang mga possible images mo ay manggagaling sa Z sub 2. Ang Z sub 2 ang laman 0 and 1 lang. So, for each A and B, there are two possible choices, 0 and 1. How many functions can be made? By the fundamental counting principle, you know that the total number is 2 times 2, 2 choices for A and 2 choices for B. Kaya ang sagot, there are 4 elements in Z2X. Now, what are the 4 elements? Ito sila. We have the function zeta, which takes both A and B to 0. Nahulaan nyo na. Si zeta yung magiging 0 ng ring na ito. Then we have the element omega. Si omega, siya yung magdadalhin niya sa A sa 1, omega of B is 1. Si alpha naman, dadalhin niya, it will take A to 0, it will take B to 1. The other hand, si beta, it will take A to 1, it will take B to 0. So makikita nyo, ito na lahat ng mga possibilities, right? Paano tayo nag-add sa ring na ito? For example, if I want alpha plus beta, what will be the answer? Alpha plus omega. So let's see. So as an example, to compute for alpha plus omega, you have to specify kung saan dadalhin ng bagong function na alpha plus omega yung A at saka yung B. So for example, yung alpha plus omega of A, by definition of pointwise addition, dapat alpha of A plus omega of A. By looking at here, yung alpha of A ay 0, kaya ito 0. Yung omega of A, ito yung omega A ay 1. Kaya yan ay 1. Sa Z sub 2, ang 0 plus 1 ay 1. So, dadalhin ng alpha plus omega si A sa 1. On the other hand, si B naman, ganun din same computation. Ang alpha of B ay 1. Ang omega of B ay 1, kaya ito 1. Pero in Z sub 2, diba, ang 1 plus 1 ay 0. So to summarize, parang ganito nangyari. Ito yung ginagawa ng alpha plus omega. It takes A to 1 and B to 0. So sino sa apat na ito ang gumagawa ng parehas na action? 1, 0 function. Ito si beta. Kaya ang sagot, si alpha plus omega, dapat beta. Right? Paano naman nagmumultiply? Ganun din. But instead of addition, multiplication ang gagawin natin. Alpha times omega of A, alpha of A, 0, kaya 0. Omega of A, kaya 1. 0 times 1 is 0. Similarly, alpha times omega of B
is 1 times 1 equals 1. So, to summarize, ang alpha times omega itong ginagawa. Dadalhin niya si A papunta sa 0, si B papunta sa 1. Sino dito ang gumagawa niyan? So, makikita nyo, it's this. Kaya ang sagot sa alpha times omega ay alpha. Now, kung gagawin nyo lahat ng mga possible multiplication and addition, ito yung lalabas na Cayley tables for addition and multiplication. Ang tanong natin dito is Z2X a commutative ring? Does it have a unity? Well, bakit nga ba ring? Una sa lahat, nakikita niyo yung table nito. Doesn't this look familiar? Sa Abstract Algebra 1, kapag nakakita ka ng ganito, no? Alam naman natin na ring yan. Diba kapag ring under addition, dapat abelian group yung set. Saang abelian group isomorphic yung group na ito? Well, dahil identity yung identity mo, no? Pare-parehas na identity elements yun. Napag-aralan natin sa Abstract Algebra 1, automatic yun ay isomorphic sa line for group. Diba? Now, sino magsasabi kung commutative man yung ring or hindi? Well, yung multiplication, diba? So, paano malalaman kung ang multiplication ay commutative? Ang sekreto, guhitan mo yung main diagonal. Dapat kapag finold mo, ito, etc. Pag finold mo yung table mo along the main diagonal, dapat magtatagpo yung mga equal na elements. So therefore, the answer here is yes. Ang tanong, does it have a unity? Meron bang identity element? Hindi sabihin na identity element. Kailangan pag multiply mo kahit na ano, ang lalabas ay yung sarili. Okay. Sino ang identity element? Okay, ang sagot, si sino? Si omega. Ang tawag natin sa kanya ay omega, right? Nasa tignan nyo. Ano yung zeta times omega? When you look at the table, zeta. Ano yung omega times omega? Omega. Ano yung alpha times omega? Alpha. Ano yung beta times omega? Beta. So, kahit sino minamultiply sa omega, yun lang din yung lumalabas. So, therefore, ang unity isomorphic. Sa parehas na sagot natin dito ay yes. I hope naintindihan nyo. So, puputulin muna natin yung video dito. Sa susunod na video, pag-uusapan natin yung mga basic properties ng rings.